Sa panahon ngayon, ang dami nating oras para mag-share sa social media. Dumadami ang nagti-TikTok, dumadami ang nagpo-post sa Facebook, sa Instagram at marami ding gusto mag-vlog. Pero hindi kailangan na mamahalin ng smartphone para maging maganda ang quality ng mga post natin. What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. This is the Realme 5i camera review. Alright guys, bago tayo mag-start, please do subscribe and hit that bell icon para updated kayo lagi sa mga bagong videos dito sa ating channel. So, Realme 5i quick specs muna tayo. Meron tayong Snapdragon 665 chipset, 3GB of RAM at 64GB of internal storage na expandable hanggang 256GB via microSD card. Meron tayong quad camera setup sa likod ng Realme 5i, 12 megapixels yung main, 8 megapixel ultrawide, 2 megapixel depth sensor, 2 megapixel macro cam at 8 megapixels naman para sa front-facing camera. Alright, start na tayo sa mga photos gamit ang main sensor. Sa shot na to makikita natin na decent naman ang dynamic range nitong 5i at detalyado din ang mga kuha natin. Kaya lang hindi siya perfect, minsan may mga shots tayo kung saan nawawala na yung details sa highlights and shadows. Mapapansin din natin na may pagka-yellowish yung image na binibigay sa atin ng 5i kapag may greeneries or may mga dahon sa photo. Dito naman sa shot na to, again, detalyado ang photos natin. It looks sharp at minimal lang ang noise as long as hindi natin masyadong izo-zoom. Meron din tayong chroma boost para maging mas punchy and vibrant ang kulay, pero pwede rin naman natin gawin to after na nating mag-take ng shot gamit ang default photo app. Sa ultrawide sensor, maganda pa rin ang mga nakuha natin. Hindi to kasing ganda ng mga photo sa main sensor at hindi rin kagandahan ng dynamic range, pero malawak naman ang field of view, detalyado pa rin at pwedeng-pwede na to for taking landscape shots. Macro shots are decent, hindi ko alam kung ilan sa inyo ang gumagamit ng macro cam. Personally, mas nagagamit ko kasi ang ultrawide sensor, pero para sa mga mahilig sa macro photography, okay naman ang image quality nito basta maliwanag sa area at dapat steady lang talaga ang kamay natin to get the best results. Wala tayong telephoto lens, so hindi kagandahan ang mga image kapag nag-zoom. Para naman sa portrait shots, well, most of the time maganda ang subject and background separation thanks to the dedicated depth sensor. Maganda rin ang pagkaka-blur ng background, pero madalas overexposed ang mga photos na nakukuha ko dito at merong filter or may beautification na nangyayari automatically at hindi natin to pwedeng i-turn off. Now for the selfies, okay din naman ang details pero hindi ko masyadong nagustuhan ang kulay. Kung mapapansin nyo, medyo muted ang colors dito. Pwede natin itong i-edit para maging punchy and vibrant kahit papano, pero mas maganda sana kung pag-take pa lang natin ng shot, maganda na kaagad ang kulay para hindi na natin kailangan i-edit. May beautification din by default pero this time pwede naman natin itong i-turn off. Sa portrait shots, well, wala naman tayong dedicated depth sensor dito sa harap, so expect na natin na hindi laging perfect ang subject and background separation. Sa low light, pwede na. Kahit papano decent naman ang image quality. Meron tayong nightscape or night mode na 7 seconds bago mag-take ng shot at nakakrop din yung image, so para sa akin hindi worth it na gamitin palagi yung nightscape unless sobrang dilim talaga sa area. Overall, I'm actually impressed dahil for less than 7K, ganito na ang image quality na binibigay sa atin ng phone na to. Okay na to para sa mga social media post natin. Well, to be honest, hindi naman natin to maikukumpara sa image quality na pinoproduce ng mga mid-range at flagship phones. But again, considering the price, sobrang satisfied ako sa mga shots na nakuha natin gamit itong 5i. Bago tayo pumunta sa video quality, check muna natin ang autofocus. As you can see here, mabilis naman. Medyo nag-i-struggle minsan pero most of the time, it gets the job done. Now, kaya nito mag-record ng video hanggang 4K 30fps at okay din sa akin ang quality nito. Siguraduhin lang natin na maliwanag or may proper lighting sa area para maganda ang makuha nating videos gamit itong 5i. Meron din tayong EIS or Electronic Image Stabilization, but it seems like sa 1080p lang yun gumagana dahil mas stable ang mga footage na nakukuha ko sa 1080p kumpara sa 4K. Pwede rin natin gamitin yung ultrawide sensor for taking videos pero hanggang 1080p lang.
Sa slow motion, hindi masyadong maganda ang quality nito lalo na kapag medyo madilim. I'm not sure kung ilang FPS to pero ang resolution niya ay hanggang 720p lang. Hindi ko maa-advise na kumuha tayo dito ng videos kapag gabi or madilim sa area. Pwede pa rin naman natin gamitin kung kailangan talaga mag-record. Pero take note na hindi maganda ang quality kapag madilim, which is expected naman sa mga smartphone lalo na sa ganitong price point. Ito naman yung video gamit ang front-facing camera ng Realme 5i. Satisfied naman ako sa quality nito, again with proper lighting. Hanggang 1080p 30fps lang tayo dito. At kung mapapansin nyo, hindi masyadong malawak yung field of view. So I highly recommend na bumili tayo ng tripod or monopod para mas makalayo tayo sa camera at hindi rin tayo mangalay kapag gumagawa tayo ng vlogs. Itong audio na naririnig nyo ay recorded din gamit ang microphone nitong Realme 5i at hindi ko to inedit. Okay naman, napipick up naman ng maayos ang mga sinasabi ko, pero mas maganda pa rin kung makakapaglaan tayo ng budget para sa mas magandang microphone dahil sobrang importante ng audio quality para mas maintindihan tayo ng mga nanonood. Kung gusto nyo ding maging sobrang stable ng footage, pwede natin itong gamitan ng gimbal. Magbibigay na lang ako sa inyo ng mga recommendations sa description below. Para sa mga hindi pa nakakaalam, smartphone lang din ang gamit ko para mag-take ng videos. So kung meron mang interesado sa inyo kung paano gumawa ng YouTube videos gamit lang ang phone, please let me know in the comment section. Now, hindi ako expert pagdating sa filmmaking, pero for sure makakapag-share naman ako sa inyo ng mga useful tips based sa experience ko. So again, for 6,990 pesos, sobrang satisfied ako sa camera nitong Realme 5i. Pwedeng-pwede na to pang post sa Facebook, Instagram, pang TikTok, at okay na okay ding pang vlog lalo na kapag nakabili na tayo ng mga accessories like tripod and microphone. So kung gusto mo ng abot kayang phone at gusto mo ding mag-start ng vlog at the same time, pero wala pang budget para sa magandang camera, pwedeng-pwede natin gamitin itong camera ng Realme 5i. Alright, yun lang muna para sa ngayon. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at stay home, stay safe. Next time ulit. Peace!